Bakit? Ano scooter? Sa prank! Wala naman scooter eh. Ayun mo sa black. Huli mo na, bilis. Huli mo na. Bilis yun yung sasalubong ko sa'yo. Kaya yung dalawa ni Kuya maglalaro dyan, ha? Oo. Kumarin pa siya. Yata scooter to eh. Laki eh. Ano yan? Uy, scooter. Hindi yan scooter. Ano yan? Baseball bat. Open mo na, dali eh. Ako sasakay, gano'n ilaw-ilaw pa yan. Open mo na. Baseball bat yan. Bis na open mo na, bibidyo kita. Ano mo yung pinahirapan ka? Ano? I feel it. Baseball bat yan. Open mo na. Sirain mo. Sirain mo para maulit. Ay, sa baseball bat. Baseball ba? Ano yan? Sipain mo. Ay, sirain mo. Sipain. Sipain. Sorry.
Ang salida. Dapat ng birthday mo yan eh.